Joy and I'm back for another video, and today I'm going to share with you what's my favorite products for the month of October. And let's start with the skin products. For the first one here in my list is this Ortalesa MD Luminous Plus Facial Toner, and I've been loving this for 2 months now because after having my facial in HBC, they recommended me this luminous toner for me to lighten my dark spots kasi ang dami kong dark spots dito. As you can see right now, I have a lot of dark spots, and ito na nag-dry na yung pimples ko and naglalighten talaga yung mga dark spots ko. So I highly recommend this. This is the right toner for you if you have dark spots. Tsaka nakaka-dry talaga siya ng pimples. Tretinoin Gel from Dermcare. Ito yung ginagamit ko for my pimples, for my acne. Kapag may malaking spot like this right now, nilagyan ko lang siya ng one ano lang siya, ano bang tawag doon? One pinch. One pinch as in. Yun, pag nilagyan mo siya ng ganon, ng gabi, then the next day magda-dry na siya. Tapos, what's the downside of it is nag-ano kasi siya, nagbabalat siya like the other products. If you are familiar with the Oxy Gel or the Oxy Cream na super mahal dito sa Philippines, and I don't think kung meron sila dito sa Philippines na ganun, yun, para siyang similar sa ganito. Which is, ito 100 plus lang siya or less than 200 na Eye White Aqua Moisturizer Whitening Vita. Ito, kasi nga nagda-dry yung skin ko sa tretinoin. So, one time, gusto ko nang mag-freshen up, tas nasa 7-Eleven ako. I looked for moisturizer and I found this Eye White Aqua Moisturizer Whitening Vita. Para siyang tubig lang talaga. Tapos, ang gusto ko dito, nilalagay ko lang siya sa mukha ko pag gabi. Siyempre, nag-toner na ako, tapos naglagay na ako ng tretinoin. Tapos, yun, maglalagay ako nito. So, sa morning talaga, walang pagbabalat na kaganapan sa mukha ko. Tapos, ang firm ng mukha ko, tapos, kita mo yung hydrated talaga siya, moist siya, na hindi siya oily. So, I highly recommend this kung naghahanap din kayo ng moisturizer para sa mga nagbabalat na skin. Kung gumagamit kayo ng Maxi Peel, ito maganda siyang moisturizer na panggabi. Midnight Exotics Victoria's Secrets. Ayan. Ano siya? Deep softening body butter siya na para siyang butter na nag-melt na parang medyo rubbery yung texture niya, and pag nilalagay mo talaga siya, deep moisturizer talaga siya. Kasi parang ito na yung ginagamit ko siyang lotion. Tapos sobrang bango niya, parang vanilla na parang high-end vanilla. High-end vanilla. Ito pag ginagamit ko to, laging may nakakapansin ng scent nito. Kahit hindi na ako mag-perfume, pag ito na yung gamit ko, the best na talaga. So, anong gamit mo? Ang bango, ganyan. So, ito lang siya, Midnight Exotics ng Victoria's Secret. Next one is my Lancome, ano ba to? Basta para siyang eye cream, para siya sa brow bone and para sa under eye. Kasi diba, syempre, lagi ako night shift. So, I really need this. Ito, hinahydrate din niya yung mata. And naglalighten. Hindi naman sa masyadong naglalighten. Pero, kapag kasi hindi hydrated yung under eye mo, pag hindi din hydrated yung skin mo, dun yung tendency na nagkakaroon tayo ng dark spots dito, tapos parang hindi buhay yung mata natin. Parang sa mata ko ngayon. Ito. Pero pag ito nilalagay ko siya pag night shift ako, before ako mag-duty, tapos pagdating ko na naman sa bahay, nilalagay ko na naman to. So, yun. Maganda siya. I highly recommend this. Pero hindi ko alam kung saan makakabili nito kasi binigay lang to sa akin na eye cream. So, hindi ko lang dito sa Philippines kung saan ito makakabili. For the next product is this Body Fantasy Signature Vanilla Fragrance Body Spray na nabili ko lang siya sa 7-Eleven. Pero, mind you ha, mas mabango pa siya, tsaka mas nagtatagal pa yung scent niya kaysa sa Victoria's Secret na vanilla na yung malaking bottle na ganyan. So, I highly recommend this kung gusto niyo lang ng mild scent lang. Tapos, travel size lang siya. Kaya, pag punta niyo 7-Eleven, pag wala pa lang kayo nadala na pabango, pag nag-road trip kayo, ito, kunin niyo to. Sobrang bango niya. Tapos,
Basta ang dami din talaga nakakapansin ng vanilla. So, yun. And for my lips, I have two products here. First one is the Nivea Fruity Shine Strawberry. Ito siya kasi pag yun nga, dehydrated yung skin mo, nagbabalat yung skin, ay yung lips natin. So, before you go to bed, be sure to moisturize your skin para pag nag-lipsy kayo the next morning, hindi siya yung parang magtatanggal-tanggalan ng mga balat nyo, ganyan. So, para din madali nyo siyang ma-exfoliate kasi mas malambot na yung lips nyo. So, eto siya. Dati yung kulay blue yung gamit ko na ganito. Pero ito kasi para siyang, meron na din siyang color. May konting tint na siya. Konting-konti lang na parang i-redden lang niya konti yung lips mo. Tapos nakaka-moisturize talaga siya. It is Maybelline lipstick in the shade of Disco Pink. Ayan. Ito yung ano niya. Tapos para siyang may glitters siya. Tapos maganda yung pagka-pink niya kasi parang nakaka-brighten siya ng face. Kapag yung fresh day lang, parang ganyan. Mag-jujut ako, pag ito yung gamit ko na lipstick talaga, ang daming nakakapuna. Wala. Ang daming nakakapansin kasi, parang ano lang siya, yung high lang, parang teen ano lang siya, hindi siya masyadong dramatic. So, yun. Para lang sa light na makeup. Okay na okay siya. My scented candle, King Wayne candles, and in the scent of sweet vanilla with pure natural extracts. Wow! As you've noticed, diba, puro vanilla yung gamit ko. So, favorite scent ko kasi ang vanilla. Favorite flavor of drink ko din, vanilla yan. Gusto ko pag may mga vanilla. Kasi ito, para siyang nakaka-relax talaga siya. And it's only 159 kapag with this case siya. Nabili ko to pala sa CSI. Kapag with this glass case, 159. Pero nakita ko dun sa receipt ko, 143 lang yung price niya. So, yun. Pag yung candle lang siya mismo na wala yung ganito niya, 80 plus lang yung ganyan kaliit. So, murang-mura. Tapos, ito yung, alam mo yung pagpasok ko sa room ko, tapos nakasindi. Feeling ko nasa loob ako ng I love milk tea. Kasi, amoy milk tea siya, parang vanilla milk tea siya. So, parang nakakagutom. Sabi nga nila ng mga kapatid ko, nung kakabili ko pa lang ito, nasa sasakyan. Asan daw yung milk tea na hanap nila. So, ito lang, sobrang sarap talaga niya. Gustong-gusto ko kasi yung mga scent na parang food. Wag lang takbet, kaldereta. Wag lang yung mga gano'n, wag lang tuyo. Yung mga parang dessert smell siya. And ito yung Parisian bag ko na nabili ko pa last summer, I think. Pero ngayon ko lang siya nagagamit. Ito siya. At malaki siya. Gustong-gusto ko to for this month of October kasi ito yung mga time na nagpapasa ko ng mga requirements. Ito yung mga time na exams namin and nagdadala ako ng mga folder, ganyan. And nagko-commute kasi ako papunta sa school. Kung minsan, so mas travel-friendly siya kasi kayang-kaya nang ilagay ko dito kahit yung long folder. Kayang-kaya niya. So, ayun, tapos very sturdy din siya yung pagkakatahi niya. And when you have 300 plus lang to sa Parisian. So, murang-mura. Tapos, maganda din yung mga tahi niya. Tapos, meron siyang mga hardware. So, di ba? Hardware siya dyan. So, cute siya. Salmon pink ang color niya. And for the last thing, here in my favorite, is my shoes na ito yung Fila shoes. If you are following me in my Instagram, and if you want to follow me at L'Oreal Joanne, nilagay ko na lang dito yung ano niya. Ito siya. Lagi nyo sigurong nakikita sa Instagram ko kasi ito yung lagi kong suot sa mga pinupuntan ko. Kahit sa class ko, final exam, ito yung suot ko na naman sa Instagram ko, di ba? So, napaka-comfy niya. Tapos medyo malambot siya sa loob niya. Tapos, wala lang, kahit red siya, parang nababagay siya sa lahat ng outfit na ko. Huwag naman sa orange. Napaka-versatile nito. Tapos kahit walang socks, go. Kahit sa skirt, sa shorts, sa pants, everything, kayang-kaya yung mga ganitong shoes. So, if you are in a hunt, nabili lang to ng sale siya. Nabili to ni mama ko ng 800 plus lang ata siya. So, mas maganda na to na investment kaysa yung mga mas mura. Tapos, mas madaling masira. So, ito, yan. Parang wala pa nga siyang pudpud kahit ang tagal-tagal ko na itong ginagamit. Ayun. And for my favorite movie of the month, I've been loving
Begin Again. Yung bida doon si Adam Levine. So, gustong-gusto ko yung mga music nila doon. As in, talaga na LSS ako sa mga music nila. Ang galing ng partner niya doon na gumagawa sila ng music. So, if you are in hunt of a good movie, lalo na ngayon, sem break pa or pahabol sa sem break, kasi hindi pa naman kayo masyadong magkaklase ngayon, second sem. Yun, I highly recommend Begin Again, lalo na kapag music lover ka. Tapos madami silang music doon na pwede pang road trips, ganyan, sa iba't ibang occasion. So, yun. And that's it for my October favorites. I hope you've enjoyed watching me, and if you want to follow me in my Instagram, you can just follow me at LaurelJoy. I'll just put here at LaurelJoy, and I'll see you again on my next video. Bye!